So guys, today ilalagay ko na sa yung sa pot yung binigay sa akin kahapon ng kaibigan ko. Itong bird's nest. Lalagay ko na siya sa pot. So ready na yung hanging pots ko. So kailangan ko ng bunot at saka mga kahoy-kahoy. Kasi sabi nung kaibigan ko, pag ganun daw yun, pag Tapos sabi niya, example ganyan. So mamaya, kukunin ko. Sample ito. So, yung niya, yung pinakababa, lalagyan ko ng bunot. Tapos ipapasok ko siya dito. Yan, sa baba niyan, lalagyan ko din ng mga kahoy-kahoy. Yan, ganyan. Mamaya, ilalagay ko siya dyan. At saka, kalimutan ko pala. Meron pa pala ako yung dry leaves. Ito. Ito. Yan. Kukunin ko siya. Tatanggalin ko siya mamaya dito sa loob. Ito. Pasensya guys. Medyo makalat kasi ganito ako pag nagta-transplant. Makalat talaga sa bahay. I mean dito sa lamesa. So mamaya ilalagay ko to dito. Yan. Ano to? Yung dahon ng fortune. Yung fortune plant na tinapon ng kapitbahay namin dito. Kawawa naman. Kaya pinulot ko at tinanim. So, ito yung mga dahon. Ayun, nandun pa sa plastic yung iba. Ito yung dahon. So, mamaya ilalagay ko. So lalagyan ko siya ng ito mga kahoy-kahoy dyan. Kasi hindi to pwede sa hindi to pwede sa lupa. 'Di ba nakakita natin to. Nakakabit lang siya sa punuan. May ganito din ako malaki nasa labas, nandun sa labas ng bahay. So, ito lalagyan ko siya ng mga kahoy-kahoy. Mamaya pagpuputol-putulin ko siya ng maliliit. Tapos ilalagay ko dito, lalagyan ko nito itong dry leaves at saka bunot. Yan. Yung bunot, iaano ko siya dito mismo sa yung ganyan. Pag ganyan siya. Yung madami lang sanang bunot. So, bunot na lang sana yung iaano ko. Yan. Tapos, ilalagay ko siya pag ganyan. Tapos, ihahang ko siya. Ang plano ko, ihang ko dito banda sa doon. Dito banda sa ito sa may bintana namin. Ganyan. Para at least masinagan din siya ng araw. Diba? Amaya gagawin ko muna. Para mamaya pakita ko na kung ano lang itsura niya sa final. Okay guys, thank you for watching my video. Hope na nagustuhan nyo. Mamaya ako napakita yung final. Have a great day everyone. God bless. Maraming salamat po. Bye!